mega love shoutout sa'yo. Wait lang ha. Mega love shoutout to Ronnie Kumar. Hello. Speak in English or Hindi. What? Mary Coten, subscribe TD2. What's that? What are you saying that, Ronnie? I don't know what you're saying that. English Carabao. Ay, kaya mega lang shoutout sa'yo, Ben Pax. Yan, masyadong maliwanag, no? Kainis naman ito. Parang kukunin na ako eh. Ayan na. Wow, dugo ilong ko to. I don't know. Tignan mo naman yung Mary Coten. Subscribe dito. Ano yun? Ano yun? You need banana at you need 10 subscriber. Kailangan daw yun ng 10. Ano ko? Maraming ano. Bahala. Tiyan. Mega love shoutout sa'yo, Christian Mago. Mega love shoutout post. Ayan. Maraming salamat sa patapsak. May bababa lang ako ng premiere ko. Baka naman patapsak. Happy. Work muna ako tol. Ayan. Sige, work ka muna dyan. Mutido. Ano yun? Pinagsasabi ni Ronnie Kumar. Moderator ka dyan sa yung mata. Hey, so. Subscribe. Anak unsubscriber. Wait. Ayan. Hindi ko naman alam yung sinasabi ni Ronnie Kumar. Bahala ka dyan. Are, bahala. Iya. Mare. Mega ng shoutout. Miners. Si Ronnie, kung ano pinagsasabi niyo.
Ano daw? 10 banana. Banana! Ay, nako. Bohe, tama. Yara, Akka. I don't know. Which language you're speaking? I'm Tagalog. No, you're not, I'm not Englishera. Take two. My nurse, help me. Si Rani. Si Ronnie pala, Ronnie. Hindi ko alam yung sinasabi niya. Mega love shout out si Jay Magulo. Magulo ka talaga. Nagbabaka kagad ng bahay mo. Tamsa ka mo muna ako. Any language I speak. Any daw. Hindi ko naman alam yung sinasabi niya. Taxi. Taxi. Mega love shout out. Taxi Oragon TV. Taxi? Tamsak na po. Ayan, mega love shout out sa'yo, Taxi Oragon TV. Hello, host. Mega shout out sa'yo. Ayan, mega love shout out sa'yo, Taxi. Asakay. Ayan daw, minors. Gami bor ankit. Ano nagsasabi ko? Camera. Bigyan natin ng jacket si Taxi. Baka pasakayin tayo. Hindi na uso taxi. Grab na. Hindi masyado yung taxi ngayon. Mega love shoutout Trinante. Yab-yabin. Ang yab-yabin natin yan. Gusto po natin yab-yabin yan. Ang kulit mo, Rani, yan tuloy. Pinaano ka tuloy ni ayan. Na-time out ka na ni Nightbot. Kulit-kulit mo eh. Gulo-gulo mo. Ha, ano? Ayan, mega love shoutout sa'yo rin natin, yab-yabin. Ano? Galit na si Ron Kumar. Nagagalit na siya. Wala naman akong ginagawa sa iyo, Kulit mo, yan tuloy. Inano ka tuloy ni Nightbot. Patamsak mo na ako ng premiere ko, baka naman. Ronnie Kumar, ayan. Renate Yabyabin. Baba ka ng bahay mo, hindi emoji. Isa ka bang YouTuber? Kulit nito, Ang kulit. Yung hindi mo kilala, huwag bigyan ng jacket. Oo nga, hindi ko nga siya kilala si Ron. Hindi ko siya binibigyan ng jacket kasi galit siya sa akin. Ito naman si Renante, yap-yapin, puro emoji naman. Joke lang.
Remove natin. Hindi natin siya kalalay. Ayan, Taxi Oragon. Nagbaba ng bahay. Puntahan niyo si Taxi. Taxi. Saan po yan, Taxi? Ayan, dikitan natin. Dikit na po kasi yung Taxi Oragon. Uy, bakit nagano ka? Emoji lang yung ginagawa mo rin ante. Di ka man lang nag-hi, hello host. Tamsakan mo na lang yung premiere ko, matuwa pa ako. Taxi, patamsak naman ako ng premiere na nakapin. Pag dinikitan, libre sakay. Dikit na ako sa Taxi. Dikitan mo na rin ako. I need you Taxi, hatid mo ako sa bahay mo. Sa bahay niya, hindi ba sa bahay mo? Oy, Rinayente! Abang pinaggagawa mo? Panay ka emoji dyan. Sabi ko magbaba ka ng bahay mo, ha? Bugbugin kita ngayon. Dapat magparami at magpalaro tayo. Tago-tagoan. Magtago-taguan tayo. Ano ba yan? Nawala yun. Alin? Ano bang nawala? Tamsak na ho. Saya, thank you so much. Taxi. Sana ang taxi? Taxi? Teka, saan ka po, Taxi? Blue. Yung blue. Hindi ka ba marunong magsalita? Kuya Froy Vlog. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Kuya Froy Vlog. Sino yung mga pumapasok sa akin? Bakit puro emoji? Hindi ba yung hi, hello, tamsaktan? Hindi ganun. Ba't puro kayo emoji? Kuya Froy Vlog. Mahangin babo. Mahangin bahos. Mahangin dito. Siyempre, may electric fan ako. Kuya Froy Vlog? Patamsak muna ako bago ako mag-emoji dyan. Mega love shoutout sa'yo, Ate Guap's Kitchen. Thank you so much sa patamsak. Kamusta na yung host? Ayan, okay lang naman ako. Kamusta ka na po? Ayan, Rinante, kulit-kulit mo. Anay ka kasi emoji dyan. Baka naman host, pengen jacket nilalamig ako. Tamsakan mo muna ako bago ka tabigyan ng jacket. Kamusta na po, Ate Guaps? Mega love shoutout sa'yo, host. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Ate Guaps Kitchen. Ayan. Tamsakan mo yung premiere ko, Kuya Froy pala. Dari na, tagal naman. Anong tagal dyan? Si Rinante kanina pa hindi naman nagtatamsak.
Huwang-huwa. Guwapa pa rin, host tulad mo ay. Ayan, maganda pa rin. Dapat always tayong maganda. Ayan, Renante, ang kulit mo. Kuya Froy, ano na? Padamsak muna ako ng premiere ko mamaya yan ng 8:30 p.m. Pag hindi po kayo busy, puntahan niyo na rin po pa-support. Thank you so much. Pag nag-emoji pa kayo, nag-emoji dyan, bala kayo. Hindi ko kayo bibigyan ng jacket. Hindi ko kayo didikitan. Hindi nyo ako tinatapsakan eh. Malay kayo emoji dyan. Ang ganda naman ni host, ayaw lang mag-jacket. Ayaw nyo ako tamsakan kasi. Nambobola ka pa, Kuya Froy. Mag-ano ka muna, magtamsa ka muna. Bago bola. Tinusok na kita ng sagad. Hindi nga, pati premiere ko, patamsak muna. O, tingnan mo, ngayon nga lang nadagdagan. Ay. Ayan, binigyan na kita ng jacket, baba mo yung bahay mo. My bodyguard, ayan, my bodyguard. Mega love shoutout sa'yo, tamsak. Ayan, thank you so much. Kukulit na mga to. Ang kukulit ninyo, ah. Sabi ko, tamsakan niyo muna ako. Eh, bakit ganito? Masyado ako maliwan. Sagad na nga! Hindi mo ba naramdaman? Hindi ko maramdaman. Ayan, Renante. Ang kulit-kulit mo. Natatiman ko ni Nightboat. Ayan, 600 seconds. Bahala ka dyan. Naika-emoji dyan eh. Gulo ng mga bisita mo. Oo nga, gulo-gulo. Kasing gulo ng buhok ko eh. Parang mas okay yung kanina yung mga bisita ko. Yung mga bisita ko kanina, puro pambobola. Pambobola! Ganda na muna. Oy, salamat naman at nilamig na ako. Ayan, your work ka. Nilamig ka ba? Ayan, road to 7 please, 700 please. Ayan, tapsakan mo muna ako, CJ Magulo. Baka guluhin kita dyan. Panay ka, baba dyan ha. Hindi mo ako pinatamsakan ha. Ang kulit-kulit nito ni ano. Huwag ka kasi nag-invite. Hindi ko sila in-invite. Kusa sila pumunta. Red! Red ang damit ko. Ano ba? Ano ba gusto nyong kantahin? Para malibang kayo. Kuya Froy Vlog, kantahan mo na. Uy, kantahan mo na. Uy, Bisaya ka dahil doon. Wala kasing gate, kaya nakapasok sila. Oo, wala talagang gate. Tinanggal ko na ang gate.
kasi. Huwag mo na akong imam, hindi ako teacher. Gusto niyo bang kantahan ko kayo at marinig yung aking boses? Mag-invite ko na kayo. Papapansin nga kita eh. Papansin masyado. Pansin. Panta na, Os. Isang lipad muna. Kailangan pag pinakanta mo, may lipad muna. Bigay ng mga kapmay ka pa. Kapal ng anek. Bigay ng may kapal. Ano yun? Kanta mo yun. Sa pinapinaging ng aking pag-ibig, o sino kumakanta si Kuya. Kabukiran. Si Freddy Agala. Kumakanta si Kuya Taxi. Kuya Taxi, Taxi. Kanta ko ng ano, ng ating malikha. Ano? Kata tayo ng ano, kaso hindi ko to ma-mute eh. Paano kaya to? Hindi ko ma-mute kasi. Kaya mahirap pag kumanta, hindi ko ma-mute. Nakanta lang ako ng ano, konti. Kanta na, host! Ano bang kanta? Pretty boy. Kantayin natin ng konti. Konti kasi hindi ko kasi ma-mute. Kasi
masyadong yung kanta kasi hindi ko mamimute to. Pag pa-do-it host, ayan, si Pinas. Mega love shoutout sa'yo, Pinas. Do it. Hindi ka mo makaka-akit dito. Ko eh. Request by, mahal ka sa akin. Siguro na-miss ito. Na-miss mo to, no? Ano lang tayo, half lang kasi hindi ko kasi may mute to pag nagkaroon ng copyright. Dali na! Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo walang puso'y di mapalagay pag di ka na mamasdan. O bakit ganyan at maging sa'king pagtulong laging alaala ka. Nais makapiling, nais mayagap ka sa tuwina. Dahil sa'yo, ang puso kong ito'y natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nataramay pag-aingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Ayan. Mega love shoutout sa'yo, Fedeline Herrera. Main, friends dito. Dan tamsak home. Dikit pa lang. Kuya Justin. Kuya Justin, may mabasok mo si Kuya Justin. May pumasok po si Kuya Justin dyan. Masok na si Justin Bieber. Ayan, bigyan natin ng jacket si Fedeline. Ito siyang Main Influence Herrera channel daw. Wala naman. Wala naman pumasok. Hi, walang kupas pag kinanta ang mahal ka sa'kin. Ayan, favorite song mo yan Hindi kasi mabuo kumakanta kasi kapag nagkaroon ako ng copyright, hindi ko Ito pa yung favorite mo kita. So, yan. Mega love shoutout po sa 3 million in the house. Yan. At naka-busy lang yan.
Ayan, kantahin natin tayo yung isa pa. Kaso half lang din. Saan darating ang umaga? Yan, si PR artist. Nakatarang mo yung gusto. Siya? Ayan, mega lang shoutout si Justin Matalaysay. Bakla, pa-request. Nakikita tayong muli. Hayaan mo. Di kita ibubuko. Sino mang kasama mo. Kung makikita tayong muli, tuloy ka lang. Kahit ba matutak siya, hindi na niya malalaman. Minahalo ko noon, may pangako kailanman. At minahal kita noon, ngunit iyong napabayaan. At ngayon tapos na tayo, ang iyong sinasabi. Kaya't huwag kang mangangamba, hindi na ko aasa magkita ba tayo muli. Yan, thank you, Justin. Kung makikita tayo muli, relax ka lang. Madali akong kausap. Ano daw, sabi niya? Punta ako dyan, kakanta din ako. Sige, sure. Punta ka dito, Justin. Tapos na nga. Tapos na ba? Nakikita tayong mali, hindi na. Ano yung kanta niya na gusto niya? Di tayo magkikita. Lagyan kita ng jacket para... Ano yung request mo? Pagdating ng panahon? Ala, pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Yun ba yun? Di yan! Ano yun? Pagdating... Hindi yan. Ano yun? Yung kay Aiza Segera. Oo. Ay. Ano kaya itong kantang to? Kung hindi mo kasi narito lang ako, naghihintay na
Pagdating ng panahon, nakikita mo rin siya. Oh, Justin, nakita mo naman siya, ah. Nakasama mo pa. Ano pa gusto mo? Ikaw, ah. Ba't Justin nakalagay sa'yo? Justin nakalagay sa'yo? Ba't ayaw mo ilagay yung name mo? All reminds me of you. Hero. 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 Wala nang hero, di ba? Wala nang hero. Hero daw, wait. Ewan ko. Bakit? Kakakita mo ng paano ba? Edit mo ba? May nakalagay yan edit. Ba't kasi pangalan lalaki yan? Ayan, kantahin natin ng konti yung hero. Request by Bodyguard. Namiss ko rin mag-concert. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the story that you know will mean a way. And then here comes along with a strength to carry on, and you got your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside the well, be strong, and you'll finally see the truth, that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out with hand for you to go. You can find your love if you look within yourself, and the emptiness you feel will disappear. And so here comes along with a sword to carry on, and you got your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside the world, be strong, and you'll finally see the truth, that here lies in you. Ayan, tama na. Baka mamaya may umiyak. Feel na feel. Ayan. Baka may umiyak. Only reminds me of you by Justin Manalaysay. Ayan, kailangan syempre i-feel mo yung kanta para maganda yung kanta. Di ba Gawing tama? all wonderful ang total. Di ba tama? I-feel natin yung kanta kahit hindi naman bagay.
Masyadong maliwanag, nakakainis naman to. Minsan liliwanag, minsan hindi. What's the meaning of this? Request by Justin. I see you beside me. It's only a bit. Wish you were just to be the laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but it's pleasant and all it reminds me of you. When I'm turned out of the lights, even the night, all it reminds me of you. I needed my freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart like what you cry, rivers and tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. I tried to run from your side, but it's beside. It all reminds me of you. When I'm turned out of the light, even the night, oh, it reminds me of you. Oh, ayan na. O, di ba nawala si Justin? Oh, ano natin ang dinami-dami. Iiwan ka pagtapos mo kantahan. Oo nga eh, no? Ang iiwan eh. Okay lang, sanay naman ako ng iniiwan. Iwan niyo na ako, Dar. Sa'yo yung kanina, no? Kanina pa kita namamasdan araw-araw. Wala ka na sa aking tabi. Tunay na di magbabago.
you are. At tuluyan bang hayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? Ano yun? Tatlo yung comment pero hindi nakita yung isa. Yung dalawa. Sa lahat ay nagawa. Saan nga ako ngayong kahinaan pagdating sa mga bigay ng may kapal. Bigay ng may kapal. Ano yun? Bigay ng may kapal. Ano yun? Ng may kapal. Anong kanta to? Bigay ng may kapal. Try ko nga anong kanta to. Mute natin.
5% na nga lang. Hindi ko naman alam yung may makeup yung bigay ng may kapal. Chat ko nga, alalay ko, para may kausap ako. Alalay mo. Kaalalay, ha? Yun. Oo, nag-mute ako kasi pinakikinggan ko yung may bigay ng may kapal. Sana all binigay ng may kapal. Ang ganda yung song. Pero lalaki ang kumanta. Ayan, mega love shoutout! Strong Bird! Si Strong Bird. Ganda ngayon, song na yun. Ang ganda nga ng song. Kaso hindi ko alam yung song niya eh. Maganda yung song niya. Panlalaki yung song niya. Bear. Beer, bear. Bear o beer? Bear o bear? Bear. Yung beer. Bisaya eh. Tanggap ko na. Oh, yun. Naka 1 hour na ako. 1 hour. Sana mahalin mo. You make me
Nakatulog ako nung mahulog ang Magantanaw. Wala, alalay ko busy. Strong bear. Bear ba? Beer. Baba ka ng bahay mo at punta na. Nahulog kasi ako sa ano eh. Nawala yung data. Kaya nahulog. Nagkahulog na lang ako. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Brian Frederick Hela. Tusok dikit gandang host. Mega love shoutout sa'yo, Brian. Ayan, ayudahan mo ako, host. Ayan. Oy, saan na rin pala siyang monetize? Sana. Mas malaki pa yata yung ano mo sa akin, ah. Strong. Strong ka ba? Dikit na ako sa'yo, ano? Strong. Ang hirap ng pangalan niyo, oh. Thumbs up. Sana all may nagpa-member. Nag-LS ka? Stronger? Malaki yung kanya. Mas malaki at matas pataas pa yung sa kanya. Siguro bago lang din. Dikit na ako sa'yo, muling binuhay mo na lang. Malaki ang alenho. Malaki, ah! Pag naka-block ang number, hindi na lolodan ng Gcash. Hindi ko alam. Ganun ba yun? Ay, oo yata. Yes, pero tinago ko para mga upload na ang makita. Ay, ganon. Hindi ka ba maano yan, mademoni kapag hindi tinago mo yung mga live mo? Alam ko nangyari sa akin eh. Alam ko nangyari sa akin, malay ko. Ang grabe naman puti ng ay nakakainis. Di ba nakakademoni daw yun kapag tinatago yung LS? Hindi ba? Kasi hindi naman ako eh. May nalaman akong gano'n. Matagal ka na ba sa YT? Wait lang ha, Brian. Hindi pala kita nabigyan ng jacket. Bigyan kita ng jacket. Ano ba gusto mong jacket? Adidas? Nike?
Ay, itay. Wag nang jakitan yan sa akin yan. Ah, ikaw pala yan, Brian. Thank you so much. Yung mag-load ka sa isang number na naka-block, hindi papasok yung load. May message lang marireceive, sabi, blocking your number. Ah, hindi ko alam yun eh. Thank you, Brian ha. May paano ka pa? May pa... Isang account ka pa. Thank you so much. Dito ka lang po ba, ano? Taga dito ka lang din ba? Strong? Sa Maynila. Highlights, rest house. May GC to. No, may GC ka, ano, strong. Ano, baka naman. Baka naman. Dalawa na dinikit ko sa'yo, host. Ayan. Sige, ididikit ko din yung main ko sa'yo. Para kapag kunyari, di ba, pag nag-live ka. Every ano ka pa, nagla-live. Makapagdagdag naman ng ano, banana ko. Hindi na nataas yung banana ko. Tagal na kayang ano yan. 236. Ang tagal na kaya. Hindi na ako nakakapag ano eh. Isda. Ayan, dinikit ko din yung main ko. Dinikit ko yung main. Paano ako? Hindi pa ako dikit mo. Uy, dikit na ako. Dikit na lahat ng ninja ko. May isang nakabidyo si Kuya, ano. Pinidyo niya yung isa niyang Brian. Brian! Baka naman, baka may lumipad siya. Lipad! Dark mo. Wala yung ano eh, mga buraot eh. Wala si Bedpax, nag-work kasi. Si dami-dami lang. May gusto kong kantahin. Aray, manhid yung
Kakanta ka ba, host? Oo, kakanta ako. Kantahan ko kayo. Zumba. Ayan, mega love shoutout! Magandang tol. Ayan, Red Pax. Mega love shoutout sa iyo. You're back again. You're back. Your break time. Break time mo. Break time. Oh, tol, snap. Snack time, tol. Ayan. Sige, mag-snack ka lang dyan. Snack time. Ayan, thank you, Brian. Thank you sa pabiji. Wait, bakit? Bakit may nerd? Ganda ng ngiti mo, tol. Always namang maganda ang aking... strong burn, hindi ko nga siya malagyan ng ads. Kapag natapos na lang ng live ko, tsaka ako nalalagyan ng ads. Hayain na, okay lang yun para hindi kayo maharangan. Lipad lang kailangan. Gusto nyo bang kantahan ko kayo? Para matulog kayo. Tulog na, baby. Lobat na ba ang pag-ibig? Kantayin natin ito yung lobat na ba. Kantayin natin yung lobat na ba ang pag-ibig ni... Uy, may nagpalipad. Thank you so much, Rom. Ay, napindot. Thank you so much sa palipad. Sana all. Gusto na. Nakalimutan ko yung lyrics dito. Thank you, Thank you, Strong, sa palipad mo,
May palipad siya, Karosh. Thank you so much. Hindi ko pala alam yung ano. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog ka ba? Bakit nga ba mahal kita? Ayan. Labis na saktan. Para sa pamilya, dapat crispy Ibig mo, kalog ka ba? Tempo mapunta nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinugat ko ng pusa at na nagmamakaawa. Nalikuran mo ako ng papatayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako at mga alaala. Ipahabulin ka kahit papilitin ka, wala naman akong pag-asa pa. Tingin mo ng tibok ng puso, sa'yo namumulila. Bahala na ako, bahala na tayo, paano na ang puso kong ito, labisan na at taas. Mataas pala neto. Kaloka. Ayan, mega love shoutout sa aking lover, Sing Sam. Thank you so much. Mama Chup Chup. Ang hirap lintik na pag-ibig. Ang puso. Di lang ikaw, di lang ikaw. Ayan, thank you, my bodyguard. Covers PH. Thank you so much. Thank you. Tumating ng lovers in Paris. Ayan. Talaga. Sino ba ang pagbabago? Di matindigan ng iyong mga mata.
Dapat di ba matitigan? Pansin mo bang nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi maibabalik tamis ng iyakap at halik. Maaaring tama ka, lumalamig ang pagsinta. Sana'y malaman mo, di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Ang daming ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahalang loob ng isip. Huwag kang magkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ano to? Di ba matitigan? Ano yun? Ayan. Kantahan ka na lang kayo. Bahala kayo dyan. Ang hirap ng let it be the one. Bakit tag na? Ayan, thank you so much sa 4 million in the house. Ayan, kuya. Nasa si kuya? Asan si Strong? Kaya lang pumalakpak si Strong. Tapos na. Somebody told me you were there. Chat. Sabi niya, tumigil ka dyan. Mega lang shoutout si Rosemel. Mention ako para pagsukli ako. Sino to si Rosemel? Tamsakdan. Sino yan? Sino si Rosemel? Rosemel. Sino? Ayan, Rosemel, tapos na ako. Done na ako sa'yo. Patamsak din po ako sa nakapin. Thank you.
Ayan, mag-out na ako. Bye! See you sa mamayang premiere ko. Sana makapunta kayo sa akin premiere. Strong, strong. Ayan, thank you sa paano mo sa palipad mo kanina ha. Thank you, strong. Brian. Ayan, thank you so much. Mag-ano na ako, mag-out na ako. And thank you so much and bye-bye. See you again the next live. Ayan.